Okay. Kinuha namin sa river. Ito. Yan. Yan. Hirap kumuha. Yan. Kubutan. Very famous for Ilocano. So, ito mix lang. Bagoong. At saka mangga. Yan. So, yan. Use this one. Pinuboil ko lang yung water. Yan. Tapos ng mali. So, ito. Okay na yung tubig. So, pasok ko na. Kasi gutom na ako. Nakakatakam kasi itong ulam namin. Yan. Yan. Oof. Pwede nang anuhin. Yung. Yan. Ayan dito. Ay, may nasamang laddag. Tingnan ko. Kung pwede na. Hi. Ito na. Ito na siya. Oh, yan. Oh, sarap. Yan. Dali, papakita ko yan. At saka ito, yung daing. Saka adobong sitaw, yan. Tapos sili. Nakakapitas ko lang. Yan. From my own garden. Yan, ito. Ito yung mangga. Sandali, pili ako ng malaki. Yan. Ito. Yan. Ayun to. Yan. Masyadong malapit. Yan. Ito yung laman. Ang sarap. Yan. Lagyan ko para mas maliwanag konti ito. Yan. Yan. Ito yung mukha. Tapos, ito yan. Bagoong yung inano ko. Mas masarap. Yung iba, karusan dak. Parang yung mga Ilocano, karusan ito, bagoong. Pwede yung kalamansi. Pwede mong lagyan ng ano yun? Sampalok. Pero, mas masarap yung mangga. Sige, kain mo na kami kasi gutom na ako. Okay.